Hi guys! Welcome sa SIP9. In this video ay mag-aaral tayo kung paano ba kunin ang slope ng line given ng kanyang equation. No? Para natin makuha yung slope ng isang line gamit yung kanyang equation, ang gagawin natin is i-convert natin yung equation to the slope-intercept form. Bakit? Kasi yung slope-intercept form, kitang-kita natin yung slope. Yung m, yung kanyang slope, at dumadaan yung graph sa 0, b, whatever the value of b is. So let's try to find the slope of a y equals 3x plus 1. Wala na tayong problema dito kasi naka-slope intercept form na siya. No? Kitang-kita naman yung pagkakapareho ng y equals mx plus b, di ba? Ng y equals 3x plus 1. Here, ang m natin ay 3 at ang b natin ay 1. So, sama na rin natin yung y-intercept. Pero ang kinukuha lang natin dito ay yung slope. So, here, the slope is equal to 3 and the y-intercept is 0, 1. Ibig sabihin yung graph, tumadaan siya sa 0, 1. Shortcut ko na lang y-intercept. Now, for letter B, we have y equals 5 minus 2x. Medyo ano din siya, no? Medyo malapit din siya sa slope-intercept form. Pero mas maganda na maggawa nating plus kasi yung operation natin dito ay plus. Pero dito, minus, no? So, paano natin gagawing plus yan? Gagawin nating plus negative 2, no? Kasi kung napapanood nyo yung mga videos dito sa SIP9, sabi ko sa inyo, lahat ng minus, a minus b, you can convert it to a plus negative b. So, ibig sabihin, ito pwede natin convert as 5 plus negative 2x, no? And then, di ba, ang a plus b is the same as b plus a. That is the commutative property of addition. So, ibig sabihin, pwede ko nang baliktarin to negative 2x plus 5. That's my y. And this is already in slope-intercept form. No? In fact, slope-intercept din ito, no? Kaso hindi lang kapareho yung form natin doon sa taas. No? So, ano ang m natin dito? Ang m natin ay negative 2 at ang y-intercept natin ay 0, 5. So, slope is negative 2 and y-intercept is at 0, 5. Actually, pwede nyo nang i-identify dito, no? Kasi yung coefficient ng x, negative 2, di ba? Kasi magiging 5 plus negative 2x. So, automatic na negative 2 na siya. Pero gusto ko lang na mas detalye, no? Now, for C, we have 3x plus 4y. 3x plus 4y equals 12. Now, definitely, this one is not in slope-intercept form. So, dapat naka-y equals mx plus b siya, di ba? Now, kung mapapansin nyo, nakahiwala yung y. Ibig sabihin, we'll find a way to separate y. So, dito we have 3x plus 4y equals 12. Pwedeng iwan natin yung y sa kaliwa para ma-isolate natin siya. Meaning, we subtract 3x, no? So, magiging 3x plus 4y minus 3x is equal to 12 minus 3x. And 3x minus 3x is 0. So, 4y na lang matitira dito. That's 12 minus 3x. Pero kung naalala nyo dito kanina, binaliktad natin siya. Magiging negative 3x plus 12 siya. Para nakaporma na siya na y equals mx plus b. Anong mangyayari sa susunod? Dapat y na lang yung matitira sa kaliwa, no? Ibig sabihin, we must divide both sides by 4. So, 4y divided by 4 is equal to negative 3x plus 12 divided by 4. So, 4y divided by 4 is just y. Ano mangyayari dito sa negative 3x plus 12 divided by 4? Ano ba nangyayari pag meron kang a plus b divided by c? Pwede mo ba yan paghiwalayan? Pwede paghiwalayin na a over c plus b over c, di ba? Kasi similar fractions yan, no? Parang 2/5 plus 1/5. Di ba 3/5? So, yung 3/5, pinaghiwalay mo yung
3 sa 1 at saka 2. Pareho din dito, no? So, magiging negative 3x divided by 4 plus 12 divided by 4. So, magiging ito negative 3/4, di ba? Negative 3/4 x, no? Plus, ano yung 12/4? That's 3. So, kita na ba natin yung m tsaka yung b? Yes, no? Yung m natin ay negative 3 at yung b natin ay 0,3. So, here the slope is negative 3/4 and yung y-intercept natin 0,3. And lastly, we have x minus 2y plus 5 equals 0. So, ganun din, dapat maiwan yung y sa isang side, tapos lahat ng numbers tsaka variables sa isang side. Now, kung gusto nyo, pwede nating alisin yung minus 2y dito. Paano natin yan naalisin? Magpa-plus tayo ng 2y kasi minus 2y, di ba? So, x minus 2y plus 5 plus 2y equals 0 plus 2y. So, yung negative 2y plus 2y, makakancel yan, x plus 5 na lang matitira dito. Dito ang matitira ay 2y. Pagkatapos dito, pwede natin i-divide yung both sides by 2. No? Remember, gusto natin maiwan yung y sa isang side. So, it doesn't matter kung nasa kaliwa siya o nasa kanan kasi pwede naman natin baliktarin yan eh. So, magiging 2y divided by 2 is x plus 5 divided by 2. And 2y divided by 2 is just y. And then, ito pwede rin natin paghiwalayin yan. No? So, magiging x halves plus 5 halves. Kita na ba natin yung slope? Ano ibig sabihin ng x halves or x over 2? Pareho siya ng x times 1/2, di ba? So, ibig sabihin, we can rewrite this as 1/2 x plus 5 halves equals y. O kita natin na nakahiwalay na yung y sa isang side and kita na rin natin yung coefficient ng x which is 1/2 and of course yung y-intercept natin. So, m, which is the slope, is equal to 1/2 and yung y-intercept natin ay 0, 5 halves. Okay, maraming salamat. Sana natuto kayo dito sa ating video. Siguro magkakaroon pa tayo ng isa pang video para we'll have more examples. Maraming salamat. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa ating channel, invite your friends, and I'll see you in the next video.